Ay, na-miss ko ito. Personally, ah, na-miss ko ito. Hindi lang dahil sa tikboy siya sa sitcom na Palabiha sa Lalaki, pero Dino Tenko siya sa abangan ng susunod na kabanata. At magkasama rin kami sa first full-length movie niya. O, diba? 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 May pinagdaanan. Ay, grabe ang pinagdaanan ninyo. May pinagdaanan ninyo. Kami niya. Meron kami, meron pa akong ginawa dyan. Nag-away okay. sila ng girlfriend niya nung araw. Dahil sa akin. Tatandaan mo yun? Mamaya. Pero off the record yun. Oo. Mamaya magkwentuhan tayo. Ay, gusto ko makamarites. Anong ginawa mo? Okay. At ngayon muling makikita sa isang comedy movie na Hello Universe. Ay, timing na timing sa Miss Universe. Ha? Welcome to Happy Night, Anjo Iliana. Magandang hapon! Ay, wala ka lang, Mike. Ayan na meron. Ayan. Naririnig niyo ako? Ayan, naririnig na. Kamusta? Kamusta, Anjo? Una-una, magandang hapon sa aking colleague nung araw. At masaya ako. Hello, Ma'am Winnie. Mamuyin niya. Pinapatanda ka niya. And good afternoon, May. Nice meeting hi, you. Hi, Anjo. Hey, pakilala mo naman ako dun sa kasama mo. Ay, pinapakilala ko ito sa'yo, si May Senisa. May asawa na yan. Bakit? Ikaw naman. Parang meron ka. May kadugtong yun dahil sa sinabi mo, ha? Kanina. Halatang nung araw, parang lahat ng guests natin, pinapakilala mo ako. Oo. Kahit nga hindi mo kilala eh. ang dami natin, siguro kung magkita tayo, ang dami natin pagkikwento. Kwento. Kasi ma'am, sobrang close kami dati sa show, yung mga cast. Ay, no. Kaya si Ma'am Winnie, matagal ko nang hindi nakikita at nakakausap. Pero napapanood ko lagi, kaya I'm so happy for you, Winnie. You made it! Ah, you made it! Yes! Yeah, hindi kasi alam mo, nung na-cancel na sa ere ang abangan ng susunod na kabanata, may nagkanya-kanya na, nagkanya-kanyang project. Hindi ko makakalimutan sinabi ni Tita Nova, Anjo, I worried ako kay Winnie. Sabi, bakit? Siya lang ang walang project. Kaya Tita Novs, I made it! Yes! And she's here. She's been awarded 30 years. Oo, 30 years na ako, Anjo. Ikaw kasi lumipat-lipat ka doon sa kabila. Naningil. Uy, teka, sandali. Pero, speaking of kabila, ang director ko dati sa Over the Backwood naman, yung partner mo, si Direct Ariel Ureta. Totoo. Lagi ko kayo napapakinggan. So, hello, Direct. Hello. Hi, partner. Uy, sana maibalik yun, Alin? Sana kahit na once a week, palibhasa. Yung mga ganyang o kaya sitko. Sa susunod, abangan. Ang tanda na ni Tikboy, kaya mo pa ba? Kaya nyo yan, iba naman yan, diba? Ibang version. Actually, yung palibasa, bigay na natin sa mga matinyas. Ayun, dapat ibalik talaga yung abangan. Ng susunod na kabanata. Kasi ang dami na yung binapanatan dati. Yung mga politikong salbahe. Oo, maganda yan eh. Kaya, kaya nga tayo kinansil. Anyway, bumako tayo sa ating pelikula. Pag-usapan sa nakaraan kasi baka makancel tayo. Pag-usapan natin yung pinopromote ko pong pelikula ngayon. Tama yung sabi nyo, timing, Miss Universe. Yeah. At timing din kasi Game 7 sa Sunday ng PBA. Ay, Inebra versus China. Hindi! yung movie namin, ang storya po niyan, kasama po niyang basketball din. Oo! Basketball? Ang linggit-linggit ni Jano Gibbs. Ayan po, makita niyo yung trailer. Ayan po. Ang kwento po nito, kaya Hello Universe po, ito maganda, tatanong ko sa inyo ito mamaya. Kasi ang kwento nito is, paano kung bigyan kayo ng second chance? Kasi nung araw, nung players Jano dito sa movie, yung last shot niya, hindi pumasok. So sobrang frustration niya, nasira yung buhay niya, hindi na siya umasento. So dala-dala niya yun hanggang sa pagtanda niya. Oh. Ngayon,
meron ano, nakaatag po siya ng genie. Binigyan siyang extended. So binigyan siya ng pagkakataon. Ngayon, binalik niya yung ano, yung last second dati. Ay, may so, ganyan. Ay. Ang nangyari, bumalik siya in time, pero ngayon, yung frustration na yun, itatama niya. Ang problema, ano nangyari? Kung natama, nag-iba ba yung buhay niya? May ganun. Ganda, maganda yung kwento. Aba, what could have been? Yes. Yun ang what ano. What ifs? Yun ngayon ang tatanong ko sa inyong dalawa. Unahin ko na si Vinny. Ikaw, Vinny, sa buhay mo ba? Kung ibabalik mo, may genie. Sabihin sa'yo, anong gusto mong ano? Ibalik? Correct. I-correct? Ibalik? Or what if? Wala. Kahit nung wala. College ka. Kunyari, nagsiwalay kayo ng boyfriend mo. Ayoko. Bumalik doon, ayusin mo. Wala akong babaguhin kung ano man yung... Sobra. Sobra naman. Bakit ikaw meron? Marami. Ay, sabihin, napaka-perfecto naman ang buhay mo, Mamini. Oh, hindi. Hindi perfecto ang buhay ko, Anjo. Alam mo yan. Marami. Kunwari, genie ako. Bibigyan kitang second chance. Anong gusto mo? Gamitin mo yung wish, sayang. Manalo ako sa loto. Sana tama ang numero na nakayaan ko. Loto, yung 450 million. Gusto bang bumalik one day before? Tal, alam mo na yung number? Diba? Naku, diba? Hindi pwede. Tatlo kaming maghahati. Kasi dalawa sila mananalo eh. Sasali ako. Divided by. Grabe ka naman kung ano ang genie. Sasabihin ko siya, ang swapang mo naman. 400 divided by 3, ang laki na nun ah. Siguro kay gusto ko magpalit ako ng kurso para talagang nasuwak sa bala kong mangyari sa buhay ko. Ano pong tinapos mo? Mascom? Hindi, HRM. Ay, hotel and restaurant. So anong gusto yung course sana, mami? Ay, di sa sana broadcasting nga, di ba? Com arts daw, kasi ano. Ngayon yung multimedia arts. Sakop lahat. Ano kaya mangyayari kasi kahit kung na doon online. Yun talaga ang na-i-ano mo, nakuha mong kurso, no? Yeah. Oo, gagraduate ka kaya baka pwede o mabubuntis ka na lang ako. Agad. maraming akong kilalang ano, mga babae na yung career nila, okay naman, pero given a chance, marami gusto nila. Sana nag-take ako ng law nung araw. Parang frustrated sila na lawyer. Kaya nag-doktor ako, ganyan. Doktor din. Joe, ano bang role mo dito sa pelikulang to? Sa mga nanonood po at nakikinig. Ito po parang ano namin, matagal na kami hindi gumagawa ng movie ni Jano. So, marami na kami nagawang movie noon eh. Mga Viva Days, The Mall, Over the Backwards. So ngayon, parang comeback movie rin namin, partner. Ang role ko dito, best friend ko si Jano. Akala ko ikaw yung genie. Ayun din, akala ko ikaw yung genie. Lumabas sa ano eh. Dini po, si Benji Paras. Tapos yung asawa po ni Jano dito, si Maui Taylor. Si Benji, ang ano, genie mo kang demonyo yung ano, bigote. Kasi nga, basketball eh. Ikaw naman eh. Niya, hindi naman demonyo. Ay, tapos, mabait si Benji ah. Sobrang na-meet ko na yun several times. At saka, ang sarap niya mag-sitcom. Correct. Tapos, Jo. Tapos yung movie is directed by Sian Lim. Si Sian? Yes. Sian Lim? Ni Kim Chu? Yes. At siya rin na nagsulat, di ba? Tama ba, Anjo? Yes, siya rin na nagsulat po. So ito yung parang first movie niya. Meron na siya nagawa dati yung mga sinimalaya. Meron. Pero ito yung pinaka first movie na mainstream. Magaling po si Direct Sian. At maganda yung storya, maganda yung kinalabasan ng movie. Very entertaining po.
Mm-hmm. So, hindi mo ba nami-miss mag-sitcom? Yung talagang series? Eh, nananawagan niya ako sa management ng ABS. Kahit pinasara na kayo, eh, meron naman kayong mga ano, ibang channel. Sama niyo naman ako. Oo. Sayang naman, ano, di ba? Ang talent. Yung ABS kasi abangan ng susunod, palitan. Actually, nung araw, naglumalabas pa sa ano, sa Linggo na po sila. Masaya, 87-88, eh, nandiyan sa sabay-sabay. Lahat naman tayo, parang nang nagbukas yung ABS, lahat nandiyan tayo. Na-miss ko yung Christmas party ng ABS. Ang saya, di ba? Oo, grabe. Ang saya siguro pag ano, no, magbabalik yung abangan. Mm-hmm. Ang gusto ko siya panoorin. I'm sure. Kasi wala naman tayo na political satire na based na show this past year. Eh, wala. Di ba? Sa TikTok nga, sa mga vlog, kino-comedy na nila yung mga nangyayari. Yung patuloy dyan, yung airport, kagulo. Dami, everyday, every week actually, di ba? Maraming news. Eh, sa vlog, pinaglalaroan lang nila yung mga news. Eh, yung magandang ibalik yung abangan ng sulit na kapanata. Well, the next generation. The next gen. Naku, paano yan? Balo na ako. Wala na ako asawa, namatay na. Oo nga. Pero di na bali. Sa totoong buhay naman yata, magka-relasyon talaga kayo. Gagalit asawa ko, Adjo, ha? Sasabihin ko lahat ng mga escapades mo. Ha? At saka yung girlfriend mo na inaway ka dahil sa cake. At saka, yan, gusto ko malaman. Artista ba yun? Oo, no. Ano ka ba? Artista. Oh, ay, nakalimutan niya. Kalimutan mo na? Kung sino? Oo, kasi may kinento si akong bigla. Yan. Hindi si Lot. Hindi naman Lot. Hindi. May kinento ko sa kanya. Hindi natin naging guest si Chris Aquino. Ano ka ba? Naging guest natin. Nagkasama ka rin kayo sa pelikula. Initials. Baka naman nililigawan ko lang. Kayo na. Initials. Sa dami, hindi na niya matandaan. No? Hindi na matandaan. At saka ano, kasi nagkainlaban sila. Bakit ayaw magbigay ng initials? Ayaw. Initials? Oh my gosh! Pag sinabi ko, parang sa umaga siya. Pang umaga siya? Sunshine? Ganun? Hindi! AM! Ah! Okay! Hindi pag yan. Oo nga. Naging hitag sila na lang, ko. Oo. Correct. So, sila na lang nagkakaalaman. Huwag nyo nang hulaan, ha? Kasalanan mo, Winnie, kung bakit nag-break. Ay, kasalanan mo? Oo, kasalanan ko. Ay, kasi mahal kang friend. Hindi. O, pinagsilosan ka. Iyan, binuko ko yan kasi. May kwento ko, tapos hindi pala dapat kinikwento. Eh, kadaldalang ko. Yun, nag-break sila. Pero hindi, nagkabalikan naman kayo after 2 days, sabi mo. Pero ang ano nga, naging hipag ko. Ay, grabe ang pero kwento. Pero wala nang feelings. Pero may babatiin lang ako. Ah. Sige. Counselor Aiko Melendez, ayan, District 5, Quezon City, magandang hapon sa'yo. Sis. Di ba si Wa? Yun na, di ba? Giveaway! Sige, okay. Alam mo si May, tawa. Yung tawa, sige, iniisip niya. Ang saya siguro sa abangan nung araw, pero palukuhan. Kasi panood ka pala nakakatawa kahit na satire siya. Actually, pero pwede man... Sayang, ganda. Ano, maulit muli. Tsaka kami yung ano, cha-cha group. Natatandaan mo yun, Jo? Why cha-cha group? Oo. Cha-cha, kain. Gusto, ay, yung mga cha-cha, kasama chicha. Namin. Gusto kong batin. Net Inventor. Oh. Sino ba yung mga kasama natin na hindi ko na nakikita? Si ano, si Tita Tessie. O, nanay mo. Saka si ano, congratulations nga pala kay ano Noel Trinidad, tatay ko. Movie niya, ganda ng movie. Oo, sa Family Matters. Napolitika lang, di yata na ano na bigyan ng ano nomination. What? Ayos lang yan, basta yung tao natutuwa sa performance niyo. Go, sabi nga, di ba?
Ay, teka sandali, politika. Ikaw yung nagpupolitika rin naman eh, di ba? Kamusta naman? Tatakbo ka ba ulit? Noong 2019, meron pa ako isang term naging konsyalto ng Quezon City. Sa 5th District din, sa Balikyo. Pero hindi po ako tumakbo kasi nag-concentrate ako sa Bulaga. Kasi puro kami malalayo na. Sabi ko, nahiya ako sa constituents kung hindi na muna ako tatakbo. Sabay, nag-pandemic. Nawalan ako ng trabaho. Oh my God! Pero namimiss ko na magsilbi. 2025, baka sakaling... Takbo ka ulit. Kasi namimiss ko tumulong. Public service. Counselor ulit? Hindi naman ako nangangarap ng matataas. Makapaglingkod lang bilang konsehal. Mas malapit sa tao eh, konsehal. Batiin ko rin yung kaibigan natin ngayon kasi may mga problema siya. Kasama natin sa abangan. Dating counselor Roderick Paulate. Roderick, si Kuya Dick. Magandang hapon. Be strong. Laban lang. Dick, ang haba nun. Ano ba yan? Tagal na nun eh, no? 69 years ang ano. Ay, teka, meron ding bad news sa'yo ah. Nambubugbog ka daw ng asawa. Totoo ba yan? Hindi to yan. Hindi to. Ano, fake na news? Nangbubugbog ako ng ano, ng pagmamahal. Yan. Oo, alam mo na. Pero to be honest, kasi hindi naman kasi ako mahilig mag-kiss-miss or interview. I've been single since 2015. Saan ang galing ang balita? Oo nga. Sino daw yung binugbog na ano? Wifey? Hindi ko nga maintindihan kung girlfriend. Basta may binugbog tun si Anjo Iliana. Sabi ko, hindi, sa totoo lang, Anjo, hindi dahil magkaharap tayo ngayon, ano? Kahit Zoom pa yan. Napaka-gentleman itong kumag na to. I've known him to be kumag. Kumag pero gentleman, di ba? Tawag dito. Kaya nagulat ako. Kahit mahilig sa girls siya. Siya chick boy eh. Kaya nga siya chick boy. Kasi nga na malambing. Lovable. Lovable. Tsaka ano, gentleman yan. Laging nag-o-offer ng pagkain. So talagang parang ironic na masabihan siya na nabubugbog. Sa tamang galing. Ang napansin ko kasi ngayon, kasi dati old news na yan eh. May ano pa yan eh. Kasuhan ko sa columnist naman. May ano nga, parang pinalabas na parang binugbog ko yung tao. Sa court. Ang napansin ko kasi ngayon, kahit yung ibang artista, pag meron mga old news, parang nabubuhay ngayon sa mga vlog. Parang, di ko napansin yun, parang, ganyan. Pero, ang tagal nung issue niyo. Parang, binubuhay lang ngayon yung mga ganyan issue. Binabalik-balik lang. Ay, that's so unfair. Unfair. Marami akong, yung kunwari, relasyon ng mag-asawa, binabalik nila. Tapos, siyempre, para pag-isapan. It happened just yesterday. Yeah, that's right. Pero, ang problema, issue lang yun. Hindi naman totoo. Kumbaga, parang, pag-usapan noong araw, binabalik nila yung issue. Ako, naging tapos, victim. Tapos, pinalabas sila, parang recent lang. Naawa naman ako dun sa mga artista. Katulad yan, sabi. Bibigyan ako ng example lang. Aking kaibigan. Kunwari si Chris. Si Chris, kumari ko yan. Kumari ng buo ko yan. Anak ko yung si Joshua. Anak ko yung pangalan. Sobrang close to me. May sakit si Chris. Diba? Alam naman natin. And marami sa atin nagdadasal na sana din. Si Chris. Of course. Kapatid niya. Siyang magulang. Siyempre, we wish her well. Of course, pero pag nakikinig ako sa news at nababanatan sa kawawa naman. And the issues na nire-raise, ang binabato sa kanya, luma. Luma. Dapat, pagalingin muna natin si Chris, saka natin banatan. Damayan mo, diba? Wag mong bigyan ng stress. Damayan mo.
Well, kasi isin mo, kung makarating sa kanya yon, siyempre, nagpapagaling siya. Diba? Malalayo. Dagdag bubog para sa kanya. Pero yan ang ano, Joe, yan ang price of being a public personality. Mm-hmm. Diba? Hindi, totoo naman yon. Kasi wala tayong magagawa. Siyempre, trabaho yan. Eh, legal naman yung ano, legal naman yung pag-usapan yung showbiz kasi we are public property. Mm-mm. Kaya lang, mm-mm, yun lang, para maintindihan lang ng tao, minsan, ano, itong mga issue ito, luma na to, luma mga issue na to, parang nire-revive lang ngayon. Tapos, syempre, sa tao, parang, ay, ang sama pala ng ugali ito. Gandagay. Pala ng asawa, diba? Pero ang question ba niya, lumabas to, eh, panahon ng eleksyon? Minsan kasi ganyan nagsisimula. Hindi nga siya tumakbo eh last ano, so wala last lang election. Ano, trip lang nila. May ganyan. Minsan pag election, minsan wala lang, parang mapag-usapan lang ganun din. Nabanggit lang. Kasi for example, ako hindi naman ako perfecto. Our marriage before was not perfect. We had arguments, we had fights. Nang ano naman 'yun, naghiwalay, nagbati, naghiwalay. So yung ano lang doon siguro nadagdagan anong bubukod ito ba ang second chance na gusto mo na balikan just in case na makakuha ka ng genie? You know, tinanong sa akin yun ng press ko na. Sabi ko, in my life, my lifetime, wala akong i-change kasi pag nag-change baka mamaya mag-iba eh hindi ko pagpapalit na kasi yung mga anak ko, sobrang mahal ko. Apat yun. Dalawang lalaki, dalawang babae. Yan na yung treasure ko eh. So baka mamaya, pag wish na, sana yumaman ako. Mamaya mawala sa buhay ko yung apat na yan. Eh priceless yan, dinibali. Dahil yun na yung loto. Very good. Okay. Sige Joe, mag-invite ka para sa movie mong Hello Universe. Oh, doon sa mga ano po, mahilig sa basketball lalo na ngayon. Game 7 sa Linggo, Inebra po tayo kasi kalaban natin China, ha. Itong pelikula to panoorin natin 'yan. Tungkol sa basketball 'yan saka sa second chance. Ang Hello Universe, January 25, starring Mr. Comparico Jano Gibbs under Viva Films. Yan po, yan. Hello Universe, January 25. Maraming salamat po, Ma'am Winnie at Ma'am Kay. Wow, may ma'am talaga. Thank you, Joe. Thank maraming you. Maraming salamat. Pag next movie ko, ano ulit ako ha, isala ko ulit ako. No. Namimiss ko yung mga tsikahan na ganito eh. Oo naman. Magpasabi ka lang kay Moy para ma-schedule ka namin. Ha? Thank you. And good more luck. Power. Happy more power New to Year. You too. Bye-bye! Yan po ating idol, Anjo Iliana!